Roblox mababa na sa Pilipinas. Baka ito na yung huling mga laro ko ng Roblox dahil dyan. Merong strongest hero of today na pinangalan ng Hero Himmel. Solo indie game Filipino developer set in the Philippines. Ay parang ano, yung Gumball. Nvidia DLSS 5000. Look how they massacred my boy. Ito ang ipababalita na natin simulan. Simulan na natin itong so pinag-aaralan ngayon ng Department of Information and Communications Technology at Cybercrime Investigation and Coordinating Center kung ibaban ba nila ang Roblox. So bakit? Dahil ba ang daming mga bobong gamer doon? Dahil ba hindi maganda ang pagkakagawa nila sa kanilang mga bahay o ang walang katapusang horror games doon na mas nakakatakot pa sa mga normal na mga horror games? Ito ay dahil sa iba't iba mga sexual na mga allegations at mga preds na nandoon sa platform. Ngayon sasabi nila na kinakailangan daw nila makita kung ano ba yung kanilang nilagay na guardrails or safe na guidelines para sa mga gumagamit nito. Well, technically meron naman. Merong Roblox Safety Center na nandun yung safety by age, merong parental controls, merong age estimation, community standards. Nandito na to lahat naman ng platform meron yan halos na eh. So sinabi lang, hindi bigyan sila hanggang end of the month. So almost, abang nire-record ko to ay 9 days para mag-reply sila pa kung ano ang kanilang pang-proteksyon sa kanilang mga gumagamit ng users nito. Kasi hindi lang naman mga bata gumagamit ng Roblox eh. Marami akong kilalang matatanda na naglalaro rin ng Roblox kasi nagpo-foster naman talaga siya ng creativity, nagbibuild ng bagong friendships para sa mga batang yan. Ang balak nila ay pag hindi sumagot ay kakausapin namin ng mga telcos para i-ban sila. Literal na mas matindi to kasi pati Google Play Store at Apple Store ay hindi na makokontak para ma-download yung app. Literal magkakaroon ng geofencing na mabibigyan ng harang Wall Maria levels itong game na ito at hindi na magagamit. So sinabi dito ni Paraiso ng CICC Executive Director na may dangers daw doon sa laro na nagpo-promote ng violence, na nagpo-promoting unruly behavior sa mga bata, pagiging impatient, magiging bastos. Karamihan yan ay dapat problema ng magulang. Dapat magulang ang gumagawa niyan, di ba? Hindi dapat, alam mo yun, hindi dapat kung sino-sino iba ang dapat nagpapalaki ng anak mo. Okay, bigyan mo ng oras yung anak mo. Tama, nakaka-scatter. Alam ko mahirap ang buhay, alam ko may kailangan tayong gampanan na mga responsibilidad, pero yan ang kaya ang rason bakit pinaplano ang pagkakaroon ng anak. Hindi pwedeng salpakan mo na ng Roblox, Minecraft yan at TikTok, Algo. Makakapagpalaki ka na ng bata, hindi yung ganun. So, yeah, itong sinasabi niya dito na tungkol din sa violence. Alala ko lang dito yung GTA, San Andreas, ganun din. Hindi yung reflection, pero pag hindi mo nag-guide yung naglalaro niya, lalo ng mga bata, doon nila malalaman na isa tong laro. Okay, fiction to, hindi mo to pwedeng gawin sa tunay na buhay, kaya may mga ganitong klaseng laro. Dito lumalabas yung escape from reality kasi alam mo hindi to makarealidad, okay? Hindi ka maangas, wala kang invulnerability, paglagay ka ng cheat code tapos malakas ka na, hindi ka mamamatay sa baril pag pinagbabaril ka ng PNP. So yun yung kailangan mo ng guide sa mga anak mo, okay? Para may karoon achievement unlock, di ba? Nakapagpalaki ka ng batang hindi lang mag-investment sa'yo. So, totoo naman na ang Roblox, na ang tagal niyan, nagkaroon niya ng mga issue pagdating sa mga sexual predation, groomsters, at yung pag-exploit ng mga manlalaro nila, lalo yung mga menor. Malaki issue yan, marami mga naging scandal ang Roblox dahil dyan. So, naiintindihan ko saan nanggagaling yung kanilang kaba at gusto nila maging hold accountable dito ang Roblox. Kasi ang laki, multi-billion dollar company yan, di ba? Dapat mas maganda pa ang kanilang way. Okay? Ngayon, tingnan natin kung mawawala na ang Roblox. Kakalaro ko na ng Roblox sa Kiosk sa gaming channel namin. Ito, puntahan nyo kung gusto nyo. Baka ito na yung huling mga laro ko ng Roblox dahil dyan. Pero I doubt na gawin ito ng Roblox. Baka sumagot sila kasi lumalaking market ang Pilipinas. Dahil nagkakaroon na sila ng purchasing power, nagpipivot na online na ang pagbili ng mga Robux. Dapat pababain na lang natin ang presyo ng Robux kaysa Roblox eh. So, hindi ko naman ginugusto na mangyari to sa Roblox, diba? Sana sumagot sila. Kasi tulad ng ginagawa ngayon ng mga telco, marami mga binaban yan na kung ano-ano pa mga games pag ayaw nila, pag hindi sumusunod sa kanila. Ba't hindi na lang TikTok? Wala namang kita dyan Ang dami-dami ding nakakapanghina, ang dami-dami dyang nakaka-AI slap na walang kakwenta-kwenta sa mga bata. Ba't hindi yun ang iba? So sinasabi ito ng mga netizens na parenting at hindi Roblox ba ang kailangan nyo? Totoo naman, meron naman talagang parang hand in hand dapat ito tutulungan. So tingnan natin saan mangyayari. Parenting, not the platform. So dagdag ko lang din doon sa Roblox. Kaka-unveil na ng Pure Gold last year na meron silang platform for shoppers. Tapos mawawala. Naku, babagsak pa ang Pure Gold na Roblox platform. Wag naman. Kailangan nila yan.
In Pure Gold World, we are also able to create unique and interactive ways for brands to connect with new demographics. A unique shift from traditional forms of advertising. Customers and gamers meanwhile get a chance to earn rewards, making the whole experience a win-win. Magiging horror landscape, parang Fallout. Ito, Pure Gold World na to. Sunod na balita nga nito naman ay ito, Lost and Found. Gawa ito ng isang solo dev na Pilipino at naka-take place pa sa Pilipinas. Ito yung gusto ko eh. Kasi minsan may mga solo developer na wala namang connect sa Philippine landscape. I mean, andun na rin talento eh. Gusto ko na siya ma-apply sa Pilipinas. Gusto ko makita yung culture, yung styling, at ito yung mga gusto ko nakikita. Lost and Found, Summer of 2000. Shaggy Bear. Ay, parang ano yung Gumball. World of Gumball. Ganda, pero, yan diba, yung style ng Gumball, yung iba-iba yung style. Mayroong pixel. May pixel, mayroong parang claymation. Lost and Found office. Work at a Lost and Found that's falling apart. How will they get... Patatas ka ba? How will get there? Stop it. I don't know, figure it out. Sana nabigyan to ng Until Then treatment. Yung parang ginawa sa Until Then, yung nagkaroon din ng Tagalog. Para yung immersion ko talaga wala na. Di na ako makakaahon at malululong na ako sa larong ito. Ito na lalaroin natin. Wag na yung Roblox. Return Lost Belongings. Camera mo ba to? Have you lost? Uy, ganda. Tsaka naalala ko dito yung Foster So for Imaginary Friends. Thanks for returning my keys. That's my ring! At, mag-aaway sila pag hindi pag hindi tama. Ay, Pingu reference! May Pingu ako dito. Note. Nokia! Wala naman natin AI dito kasi ito yung mga sa ibang lengguwahe, no? Yep, don't give item because each item holds personal stories. Ang relaxing ng music. That was me back when I was 18. Damn, nanay, may asim pa. Nico man is like a time capsule. Damn, basura. Ba't nakita punta dyan yung ID ko? Gusto ko dyan. Gusto ko may cameo dito. Please, sana pagbigyan ako. Kahit mukha ako, kahit reference lang, kahit ano. Oh my God. Buti nga to, nakuha mo pa yung ID mo eh. Man, nag-feed off siya sa nostalgia. Damn. Ganda. And secrets. Be careful. What in the horror game is this? Not all that's lost is meant to be found! Oh shit! The story thickens. Wow, ganda. Okay, wishlist, auto wishlist, Shaggy Bear Games. Okay, lalaroin natin sa gaming channel. Kung di nyo pa alam, may gaming channel kami doon. Naglalaro kung gusto nyo. Thank you. Sunod na balita na ito naman, merong strongest hero up to date na pinangalan ng Hero Himmel, ang kanyang anak. Hopefully, hindi siya mabully at hopefully, hindi, lahat ng storyline niya hindi 30 years after Himmel's death. Ito ang pinakamalakas na lolo. Sanggol ka pa lang, ang lakas mo ng lolo kasi laging ganun kaangas pag nire-reference ka ng apo mo. A couple has named their newborn baby Hero Himmel, inspired by the beloved hero from Frieren Beyond Journey's End. Nanonood ako lagi nito, kasabay nito lagi sa Netflix yung nare-release yung JJK eh. O, isa, middle name Salcedo. O, from Kabits. From Etibac. May ikaw nagkaroon ng Frieren na jowa, kayo na. Tapos na. Ending na, okay? Huwag mo na pagbigyan na magkakaroon pa ng isang buong anime sa inyong supposed na one-sided na love story. Ayoko na magkaroon yun. Inata lang ako. Ito galing kay Mikaela. Anak ko din, by the way. Oh, guys, male siya. Frere, Hero Himmel Salcedo, Frieren Clay. Frieren Clay ship. Imagine getting reincarnated as a Filipino. Nagulat nga ako na walang Gojo na nakalagay dyan. Siya lagi eh. Every time na lang eh. He was the strongest hero in the Philippines. Second only to Gojo. Walang katapusan. Lagi na lang si Gojo. Sakto, marami naman demonyo dito sa Pilipinas. Marami malalabanan si Himmel. Huwag lang hangal ha. Ayoko siya. Palakihin nyo din siya. Hindi pwede sa pangalan lang ha. Baka lumaking hangal ha. Palagahan nyo siyang maigi. Sunod na balita na naglabas naman ng Nvidia ng DLSS 5 na pagagandahin daw ang art style ng mga video games pero naging AI slap. Panoorin natin. Natin kailan unveiling. Merong 60k na dislikes. Ayoko lang din dito. Para nagiging isa na lang yung vibe. I mean, alam mo, kaya nga ako naglalaro ng game para maka-escape sa reality. Wala na akong pakialam gaano to ka-realistic. Basta may sense yung physics, okay na ako. Okay, meron kang gagambang higante sa Resident Evil. Iniisip ko ba kung physical o tama yung kanyang mga proportion? Wala na akong paki. Isang laki na isang building yung gagambay. Look how they massacred my boy. Ba't yung banlag?
Lumilipad ako sa... Tapos marami pa siyang kulubot sa itlog ko. Ano nangyari kay nanay? Lumilipad siya ng, alam mo yun, ng walis ting-ting. May pakialam ba ako kung mas realistic yung mukha niya? Wala na akong paki doon. I mean, alam mo yun, naghahanap kasi minsan yung mga kumpanya ng parang aayusin na hindi naman sira. Wala naman yung pakialam kung ganun itsura nila. Alam mo yun, tsaka nawawala yung, yung parang creative integrity ng mga games. Kasi lahat sila magkakamukha na eh. Yung mukha ni Lola, kamukha na niya dito si Leon. Oh, alam mo yun, same na style, same na assets. And ipaki-off na lang ulit na DLSS 5. Okay na to eh. Ano ba pakialam eh. Ang weird. Saan nagagaling ilaw? Parang masyado na siyang inaayos. Masyado ata nila para minamaximize yung ginastos ng mga kumpanya para sa kanilang mga AI-powered na mga systems. Na parang isalpak mo, sayang eh, gamitin na natin. Wala na akong pakita. Naglaro nga kami ng games. Sorry, sa shoutout ko na ulit yung game kasi game-centric yung mga themes natin ngayon eh. Doon sa naglaro ako ng para Lucid Blocks na parang Minecraft na naka-on yung DLSS 5. So, DLSS 5, parang siya, uncanny niya eh. DLSS 6.7 lang ang pinakamalakas. And huwag nyo na kasing galawin. Wala namang, hindi naman gulo ka big deal eh. Parang lang, overly highlighted at shiny lang sila eh. Yun lang siya eh. Andun pa rin naman, wala naman sila masyadong in-upgrade. Parang from 5% naging 10%. Ganun, hindi siya 5% to 50%. Well, of course, may EA. Ito yung wini-wish nila na reaction ng mga tao. Pero hindi. Now, a game can look like an AI-generated image. We went from ray tracing to slop tracing. Pero, pinupush kasi nung leader na Nvidia na si Jensen Huang, major shift for game graphics. Pero kasi iisa lang itsura nila. Iisa lang yung panlasa ng lahat. Iisa lang yung sahog ng lahat. So, masisira lang niya kasi napapalitan niya yung style. At mapapansin mo doon, hindi masyado nila pinakita yung pag-movement na. More on, ini-steal yung photo. Gusto ko siya makita ng sobrang tagal eh. Na nakababad lang, na naka-AI, DLSS 5. Rest in peace sa FPS niya, nakikita ko na. Pero napansin naman agad ng Nvidia at sinabi naman nila na yung mga game makers na may final say. Pero sinasabi lang nila na pwede itong isalpak ng mga ibang mga kumpanya. So wala tayong magagawa dito. Feeling ko hindi lang siya parang simpleng parang change sa kanila. Talagang part na ito ng mga features na pwede i-avail ng mga game developers at game makers. At sinabi niya rito ni Huang na it is not just a simple filter. And developers can control things like color and where the effect shows up. So pwede nyo lang gamitin sa mga... baka gamitin ito sa gamit, feeling ko. Ang weird kasi na madilim yung lugar, tapos makikita mo sobrang angat yung exposure nung mga objects, mga assets dun. Pero yeah, galing pa rin sa AI. Huwag na tayong maglokohan dito. So darating na daw sila sa Big 2026 sa several big gaming companies like Capcom and Bethesda. Pero sinabi rin ng Capcom na ang DLSS 5552 na ay na-blindsided daw sila. Yan, Capcom and Ubisoft developers surprised by DLSS 5552 na announcement. Hindi rin sila para siguro sobrang thrilled sa itsura ng kanilang mga naging games dahil dito kasi sobrang iisa lang talaga. Kasi pag nakita mo to, alam mo na eh. Mukha na tuloy AI girlfriend ngayon. Etong sila Ashley. Mukha silang yung mga AI girlfriend na nagsasalita na nagsumasayaw lang. Take that. That's okay. Wala na, sobrang uncanny na gusto ko lang linisin yung mata ko. Hopefully, ang gagamit lang nito yung mga literal na mga chopped na mga kumpanya. Yung literal gagamitin lang nila kasi ganun naman talaga silang klaseng kumpanya. Wala silang pakila sa itsura. Pero hopefully, hindi ito gamitin ng mga malalaking kumpanya tulad ng Capcom at ng at Bethesda para masayang lang yung kanilang pinaghirapan dito. Multi-billion-dollar company lang din naman sila. So, doon tatapos sa ating mga balita ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo. Huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga gamerist yung friends. Ako ulit si James Yapper. Mamahal.